ano siya dahil ilang buwan, itong taon bago pumana ang mahal na rin. So magwawalong taon na lang si Tala, kaya hindi niya naiintindihan kung ano nangyayari sa karyahan. Kaya ito'y umaawit pa rin. Ngayon, dumating sa punto na kung saan yung matandang musikero sa kalye at yung panidero ay nahuli ng kawal. Dahil nahuli itong umaawit at nagpapatugtog ng instrumento. Nahuli sila. Dinala sa karyahan. At doon umabot yun sa pamilya ni Tala. Nangamba sila na baka pag nabalitaan ni Tala nangyari, malubos na masasaktan si Tala dahil mga kaibigan niya. Makakilala niya. Hanggang sa hinuli na nga yung panadero at yung matandang musikero. Ngayon si Tala, dahil hindi niya alam yung balita, lumabas siya ng bahay at pumunta doon sa may panaderya upang puntahan yung panadero dahil lagi siyang pumunta ron para makiawit at sumabay sa panadero habang ito'y nagmamasa at gumagawa ng tinapay. Eh, pagdating niya doon, nagulat siya bakit wala pang gawang tinapay at ang mga tao doon nag-iiyakan. So hinanap niya ang tao po, andyan po ba si Mang Panadero? Subalit sumagot ang kanyang asawa, ang asawa ng panadero na Tala, wala ang aking asawa dahil inuli ito ng mga kawal dahil sa utos ng mahal na rin. Bakit siya inuli? Siyempre sa edad niya, 8 taon, hindi niya maunawaan. Ngayon, umalis siya dun sa panaderya at pupunta naman siya dun sa matandang musikero. Subalit hindi niya na nakita yung matandang musikero. Dahil wala na dun sa lugar na kung saan lagi nakatambay yung matandang musikero. So labis niya may pinagtaka dahil wala dun. So imbis na mag-stay siya dun, nagdano na lang siyang pumunta sa mga kaibigan niya at makipaglaro. Subalit, habang naglalakad siya, naisipan niya umakit. Dahil yun naisip niya yung mama eh. Yung mamang panadero at yung matandang musikero. So, umawit siya habang naglalakad. Nung may dumating na mga kawal, narinig ang kanyang pag-awit. Hanggang sa inuli si Tala. Kinuha si Tala. Isinakay siya sa mga karuahe at dadalhin sa kaharian. Kaya nakita yun ng mga kakilala ni Tala at pinuntahan ng kanyang mga magulang sa nangyari. Agad namang sumugod ang kanyang ama't ina sa kaharian upang puntahan ang kanilang anak. Dahil nga kinuha ito ng kawal. Pagdating nito sa kaharian, hinarang siya ng mga kawal. Hinarang silang dalawang mag-asawa ng mga kawal. Dahil na ano yung dahilan nila sa pagparoon, hindi naman alam nila na yun ang ama ni Tala at ang ina ni Tala. Yun ang nga po nangyari. So, sinabi nila ng mag-asawa na sila ang mga magulang ni Tala. At agad sila pinapasok ng mga kawal. Kinausap nila, "Oh, ang ganyan ni Papa." Uwi na lang ni Papa habang nagigabi si Papa. So agad na pinapasok ko kanyang mga magulang sa karehan, sa palasyo. At kinausap ng isa sa mga tauhan ng ng mahal na hari. Kayo pala ang magulang ng batang ito.
Alam niyo bang lumabag siya sa paa sa utos ng mahal na hari? Pinagbawal na umawit o gumamit ng mga instrumento ng musika. Ngayon, umiyak ang kanyang ina. Naglumuhod ito at tumingin ng kapatawaran dahil walang kaalam-alam pa ang bata dahil ito'y musmus pa lamang. Ngunit ayaw magpapigil ng mga tauhan ng hari at ayaw itong pagbigyan sa kailingan. Kaya nagsalita ang ama ni Tala. Kung paparusahan niyo ang anak ko, ako na lang ang parusahan niyo. Ayun ang sabi ng ama ni Tala. At pumunta ito sa mahal hari, yung tauhan niya, pumunta siya sa mahal hari at sinabi ng magulang ni Tala. Pumayag naman ang mahal hari dahil nagkaroon siya ng awa sa bata. Sige. Dahil ayun ang kagustuhan niya, siya na lang ang paparusahan ko. So, yun ang nangyari, pinakawala si Tala at ang kinuha ang kanyang mama. Lungkot, di ba? Nalungkot din yung anak ko sa kwento. Hindi naman totoo yun. Gawa lang ni Papa yung kwento. Anong gagawin? Ah, sige na. Pero pati ito, sige na. Ito na ito. Ito na nga, ayan, di ba? Pusin na lang yan. Ito na. Yun na nga, umuwi na ang mag-ina, si Tala at saka ang kanyang ina, umuwi na sa kanilang tahanan. At sinabi na kinabukasan. Sinabi sa kanila, bukas na ang parusa. Ibig sabihin, kinabukasan na sila pupugutan sa harap ng maraming tao. At umuwi na mag-ina na umiiyak. Ganyan din si Tala. Dahil hindi nila kasama ang kanyang ama sa pag-uwi. At sa palasyo naman, kinausap ng mahal na hari ang tatlong nahuli. Ang panadero, ang matandang musikero, at ang ama ni Tala. Pinausap ng mahal na hari. Bukas na gaganapin ang inyong kaparusahan. Subalit, meron akong ibibigay pa sa inyo. Pagbibigyan ko ang inyong hiling sa huling pagkakataon. Umiling lang kayo ng kahit ano. Huwag lang ang buhay niyo. So, nagsalita. So, narinig niya yun ang tatlo. Ang panadero, ang musikero, at ang maniitala. Nagsalita ang panadero. Mahal na hari, kung pagbibigyan niyo po kami sa aming kaibigan, bago niyo po ako parusahan kinabukasan, nais ko pong umuwi ngayong gabi sa aming tahanan at makasama ko ang pamilya ko sa huling pagkakataon. At hindi nga nagdalawang salita ang mahal na hari at pinayagaan ng panadero. Subalit babantayan siya ng mga kawal na bakasakaling tumakas sila ng gabi ngayon. So, umalis na yung panadero kasama yung mga kawal at inatid doon sa kanilang tahanan. Noon, ang musikero naman, nagsalita tayo. Mahal na hari, kung ako'y pagbibigyan nyo rin, nais ko rin pumunta doon sa kalsada kung saan ako palagi. Nais ko lang magpalipas ng buong magdamag doon bago ang kinabukasan. Ayun ang sinabi ng matandang musikero. So, hinatid din yung matandang musikero at dinala doon sa kalsada kung saan palagi siyang nandun. At pagdating naman sa ama ni Tala, ay hindi ito nagsalita. Hindi ito humingi ng kahit anong hiling. Kaya nagtaka ang mahal na hari. Ikaw,
wala ka bang kahilingan? Magbibigyan kita. Nais mo bang umuwi sa pamilya mo? Nais mo kumain ng masarap? Magsalita ka. Magbibigyan kita. Subalit hindi nagsalita ang manitala. Di kahit tumingin sa hari, hindi niya ginawa. Makayo ko lang ito nang walang salita. Kahit inutos na lang ng mahal na hari ang dalhin ito sa bilangguan. Dalhin niyo na yan. Siguro nais na talaga niyang matay. Nang wala man lang kay Lina. Ni pamilya niya ayaw niyang makita. Kaya dalhin niyo na yan. So, dinala yung manitala at pinasok sa bilangguan, sa bilangguan ng mga doon sa parehan. At tumabot ng kinabukasan na kung saan nagtipon-tipon ng mga tao doon sa gaganapin na, pagpaparusahan nila. Itipon doon ng maraming tao. At ibinalik na rin ang panadero at ang matandang musikero sa karyan upang ihanda na doon sa gaganapan ng kaparusahan. At inilabas na rin ang ama nitala sa binangguan. Sabi ng mahal na hari, ihanda niyo na ang lahat. Magtungo na tayo doon at simulan ang pagbibigay sa kanila ng parusa. So, yun na nga. Dinala na yung tatlo kasama ng mga kawal at ng mahal na hari. Pagdating nila